Nung nagsimula yun, nasa Baguio na ako nun, nag-aaral ako nun. May 3 akong stepsisters, tapos ako yung panganay sa family ng daddy ko. Actually, si mommy, may first family before na nagkaroon siya ng 3 anak na babae, yung mga ate ko ngayon. And parang walang pressure, walang problema, walang away na tungkol sa family. Okay naman siya kasi wala nang yosi, walang drugs. Yun talaga, never kong susubukan yun. Okay naman na talagang napansin ng parents ko na gusto ko rin talaga pala mag-aral. Five, 4, 3, 2, 1, and go. Hi everybody! Welcome to the weirdly lovable world of iTech, where I'll be giving you a dose of tech-related series including updates about the latest in software and hardware technology. Bakit wala ako? Sandali lang. Crush kasi yun, hindi kita na-text. Ba't ganyan ka? Alam mo yung number ko, diba? Sa ating What's Cooking segment naman, isang espesyal at katakam-takam na recipe ang i-prepare sa atin. Yes, to my lola, mamang Uring, to my cousins Inan, at mga pinsan ko sa mga auntie ko. Host ako ng isang infotainment show sa Core TV, yun yung Wake Up Ilocos. Marami siyang mga segments, then it's a matter show of Core TV. Hindi ko sure kung ilang years na ako sa Core TV at sa Wake Up Ilocos, pero hindi ako magkakamali. After ng Miss JTC ko noong 2006, nag-start na ako na nag-host ng Wake Up Ilocos. Please welcome on the show, JR Gipo. Chika, ilang guests? Same pa rin pag solo, pag sinabi kong kanina, kuya, cut tayo doon. Oh, isang malaking question mark. Yes, ito. Siya ay graduate student mula sa Marami nang offer sa akin. Pero, syempre iba pa rin talaga yung pag sa Core TV kasi dito na rin talaga, parang dito na ako lumaki, dito na ako nakilala. So, malaking utang na loob ko yun. And, hindi ko kayang iwan ng Wake Up Ilocos, hindi ko kayang iwan ng Core. Kaya, yun, nanatili talaga ako dito. Minahal ko kasi yung trabaho ko. Hindi ko inasa na magiging host ako, magiging TV host ako. So, ang pangarap ko talaga, maging modelo artista, Diyos ko, ang taas ng pangarap. Pero, sa totoo lang, nung naibigyan na sa akin yung offer as a TV host, grinab ko agad siya and na-enjoy ko naman. So, minahal din ako ng trabaho ko. Nagmahalan kami. 2, 1, and go! I like that. Oh my goodness. 3, 2, 1, and go! This stunning head turner and the international forge. Ayo! Ay, kumusta rin naman natin si Jay? Kamusta ka naman? Sige, yay! Ready guys, stand by! Wake Up Ilocos lang. Yes namin. Kasi, yes namin. Monica style! It is not how we compare to others that is important. Rather, how we compare to each. Aura! Good vibes! Smile! Alan, ready? Yes, sir. 5, 4, 3, 2, 1, and action! Hello, Ilocania! Bilang estudyante, ang tagal ko ng estudyante, sana hindi ako gayahin ng mga kabataan kasi sa totoo lang, in-enjoy ko masyado yung life ko nung time na nasa college ako. I really wanted to become an architect. Gusto ko talaga maging architect kasi kumuha pa ako ng exam sa isang malaking eskwelahan sa Baguio at nakapasa naman ako. Pero dahil nga ayaw ng mami ko na magkalayo-layo kami kasi 4 na nga lang kami, di ba? 2 lang kaming magkapatid na babae pa. So, kailangan kong mag-aral dito ng architecture. Yan, so welcome to Core TV family and to Wake Up Ilocos. Dagdagan na naman ng magandang mukha ang Wake Up Ilocos. Nung 2008, nasa peak na ako ng career ko as a model. So, nung time na yon nagkakaroon ako ng chance na mag-guest sa national television. Kasi nagka-album ako na dance album under the page. Exclusive, yun ang pangalan namin. Yun, siguro dahil sa maraming nangyari na hindi ko inaasahan, katulad nga ng nagkaroon ako ng anak.
So, kailangan kong i-stop pansamantala yung modeling ko. Pero talagang, sa totoo lang, minahal ko yung job na yon. Kahit alam ko na kailangan kong bumiyahe from Vigan to Manila ng 9 hours every week para lang sa mga mall shows, sa mga TV castings, ginawa ko talaga yun kasi I love my work. Pero ganun talaga siguro. Ganun ang fate ko.